So guys, so we are here again at MOA Expo 2024 at another tactical booth. So, ito yung nag-resign na. Nag-resign na ako sa bullet. Sa booth siya na ngayon si Brian, Lancer Brian. So, Brian, anong bago natin na yun? Ang bagong lalabas naman is the Lancer. So basically, yun EP4 na fully upgraded. Lahat ito kasama, out of the box. May gun case, lahat ng peripherals, loaded, will come in red. Yung unang batch will come in red. Arriving maybe early next year, January or February. Is this ano? May sample tayo ngayon. Nag-chrono siya mga 400 FPS. Wow, Jesus Christ, 400. Looking by this, para siyang semi-upgraded yung mga parts, ha? Ito, ibang parts, really familiar na aftermarket parts. Is this ano? DAP compatible? Yes, AAP compatible. Wow, guys. Price range. Price range. May price tag. It's about 11. Not bad. Fully upgraded. Doted price. Mataas sa FPS. Welcome to Philippines. Welcome to the Philippines. Ito ang Lancer Nightshade high cap. Actually, yung high cap na to, naka 350 FPS na siya, out of the box. And, nakita mo na ito ni Kuya. Pero I guess bago kasi naka-optic blade yan. Meron optic blade. Yung dumating ngayon, may mga optic blade. Oh, This is good. So, MSRP niya lalabas same as the old ones, without option. I've been mistaken, less than 1,000 or less than 1,000. Actually, 1,950. Oh, ganun. Under 10,000 That's siya. good. Yeah. So, ganun pa rin, may gun case pa rin siya, kompleto na. Then we have different columns. I already checked this one eh. Ang parts nito is almost Tokyo Maru. Tokyo Maru itong possible rin. RMR to RMS. Yung start niya. Tapos, I'm not mistaken, 5.3 or 5.4. Wow, makatikali. Makatikali. Para po. Hindi ka no, ayun ano. Kompleto na. Alagay mo ng laser, everything dito. Mga burloloy na pwede mo yung tabi pa. So, ano din, kasi Yung Gen 4, kahapon nakita niyo. Oo. So, ito pa ba yung mga bagong panasin? bali, ang bago is yung parang sa lupad. Meron na yun eh. For those of us. Kung ba start parang nalabas tong SSG-1 series like on speedball. How many color, sir? Lahat ng color na labas. Bali gold, red. Ano, available color siya magkakapit. Tapos noon, upgraded sa lahat. Rate of fire, everything. After papakita ko sa inyo yung video na pinedling, ito kanina. Ganda. Ideal price. Pero, price point lang will be every. Wow. Maybe may difference na kasi may inflection of rates. Pero, more or less ang base price is dyan. So, ang additional lang will be yung price difference yung rates. Wow. Panalo po. Kung naglalaro ka ng speedball, speed-2P, CQP, usually kasi lalo na yung mga speedballer, ang ginagawa nila po. Loaded yung parte. Parang sige ka dalo po pag nasira. Ito lang yung box. Master. Wow. Marap na ba kayo dito sa camera? Laki, bulungan tayo ng mic. Nagtatanong lang naman ako eh. Cut mo na lang yun. Okay na. Kung isama yun. Nagtatanong pa ako. Pero yun guys, Nag-solo. check out nyo. So baka mag-resign na rin siya dito. Mag-resign lang ako dito. Pakita nila naman. Lipat na lang ako. Ibang booth. Oo, doon tayo sa ibang booth. So yun guys, bye! Bye.